Patay ang isang lalaki nang mahulog sa 15 metrong lalim ng kanal kahapon ng hapon sa Shapno Road, Baguio City. Nakilala ang biktima na si Jimmy Jones Cuenca, 58 anyos na taga Libertad, Pasay City. Kasalukuyan nakabakasyon ang biktima sa kanyang kapatid sa Baguio City. Base sa investigasyon ng PNP, nakita raw ang biktima na nakaupo sa tabing kalsada nang bigla na lang itong bumaliktad at mahulog sa kanal. Rumesponde ang mga pulis pero nadatnan nila na nakalubog ang ulo at kalahating katawan ng biktima at hindi na ito gumagalaw. Hindi naman makababa ang nakakita dahil masukal at madulas ang kanal dahil umuulan na mga oras na iyon. Nakausap ng pulisya ang kamag-anak ng biktima at nalamang lasing siya na umalis ng bahay at sinabing magpapahangin lang. Ayon sa PNP, walang foul play sa insidente at hindi na rin pina-autopsy ang bangkay ng biktima.